beautician. Nagpaibog sa buhok. Yan, tapos na. Ang sakit ha. Sobrang dami na po kasi. Tignan nyo. Nagalit ka na. Yan ang resulta pag sinulid po yung gamit. Malinis siya, malinis. Ganyan lang kasi gusto ko po makapal. Ayoko po nung manipis na kilay kaya hindi niya sinagad ng sinagad. Ayan. Thanks for watching, guys. Para po sa mga bago pa sa aking channel, baka naman po pwede pong pakisubscribe at palike na rin. And hit the notification bell para po maging updated po kayo sa mga next videos ko po. Thank you po sa lahat ng nanood. At saka, huwag niyo po kalimutang i-subscribe ang ating Ellen Buhay OFW. Ayan. Thank you for watching, guys. Thank you and see you to my next video. Bye-bye! Bye-bye, puti. Bye!